Focus sa negosyo natin. Yes. Tama, hindi pwedeng nakadepende yung pagyaman mo sa ibang tao. Hindi pwedeng ganun. Nasa sa atin pa rin, kahit sino pa maging presidente dyan, kahit sino pa maging mayor natin dyan. Tayo at walang ibang tutulong sa atin, kundi tayo. Sarili natin. Tama? So focus lang, focus lang. And then last, lastly, huwag na huwag, na huwag makakalimut sa Diyos no. Ah, uh, kailangan guided. Lahat ng ginagawa natin kailangan uh, hindi tayo nakalimut sa taas. Kasi lahat ng meron tayo ngayon uh, sa kanya galing 'to. Materials lang 'to eh, 'di ba? Pera, 'di ba? Hindi mo natin madadala sa langit. Pahiram lang. Kumbaga yung buhay natin, pahiram lang 'to eh. Ah, uh, 'di ba? So, lahat, lahat ng meron tayo ngayon galing sa kanya galing sa taas. So, kailangan lagi kang uh, magpray, lagi kang magdadasal, 'di ba, na na, na i-guide ka, i-guide yung family mo, huwag pabayaan na na habang ginagawa mo yung uno premier, 'di ba, yung mga mahal mo sa buhay, uh, gabayan, 'di ba, hindi lang ikaw, 'di ba? So kailangan. Kasi nangyayari? pag minsan pag umaangat na tayo sa buhay, nawawala na tayo eh. 'Di ba? So 'wag makakalimot. Ah, uh, pag hirap na hirap ka, sabi nga nila, pag hirap na hirap ka, lumuhod ka. Yumuko ka, magdasal ka. Magpray ka. Ngayon, pag successful ka na, mayaman ka na, anong kailangan mo, ang kailangan mo pa rin gawin? Lumuhod ka, yumuko ka, magdasal ka. Mag-thank you ka kay Lord kasi siya may gawa nun. Huwag makalimot 'yun lang, 'yun lang gusto kong sabihin. Magpray lagi. 'Di ba? Kasi mahirap pag wala nang 'di ba? Pag nakalimutan natin siya, mawawala ka na eh lalo ngayon ang daming maraming temptation. Maraming temptation lalo na pag nagkakapera ka na, maraming temptation sa labas. Matitempt ka talaga. 'Yun yung gustong-gusto -gusto ng demonyo eh, di ba? So, well, pero, kung mada, madasalin ka, di ba? Hindi hindi ka ano, hindi hindi ka mawawala, di ba? So, pag-pray natin, ipag-pray natin sa ng matinding dasal. Tapos action, hataw na ng hataw. Okay? So, sana marami kayo natutunan. Okay? Pero, yes. ah uh, actually, ang dami ko pang gusto sabihin. Okay lang ba? Pwede. Pwede. <laughs> Di ba? ah uh, isa pa tip. ah uh, ito, yung, andito yung mga leader ko. Paulit-ulit nila naririnig. ah uh, get out of your uh, comfort zone. Di ba? Minsan kasi kaya hindi tayo umaangat. Ayaw nating iwanan yung pas. Ayo nating iwanan yung yung ngayon, yung 'di ba? Kasi wala nangyayari. Takot tayong uh, magsakripisyo. 'Di ba? Get out, get out of your comfort zone. Walang masarap sa, 'di ba? Tandaan mo, uh, sa negosyong 'to, kailangan mo talaga magsakripisyo. Ngayon kung ayaw mo magsakripisyo, mahihirapan tayo. Tandaan mo, sa negosyong 'to, sabi ko nga ako ah nung, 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 nagsisimula ako sa sa business, nagsisimula ako sa Uno Premier. Lagi ko siya sabi sa kanila. Hindi ko alam, alam mo yon. Ngayon nalago ako tumaba eh. Ngayon nalago ako medyo pumuti eh. Diba? Pero dahil na rin ata sa camera 360 ito, ewan ko, bakit ako ang -dito? <laughs> dito. Pero dati, ang payat-payat ko, di ba? Four years ago, nakikita ko kasi sa memory ng mga sa Facebook, ang itim-itim ko dati, ang payat-payat ko dati. Year 2016, 2017, ang itim-itim ko nun. Wala akong makain nun eh. Imagine mo, walang tulog, laki lang eyebags ko. <laughs> Grabe talaga. Awa-awa sa akin nanay ko nun eh. Sabi niya, anak, ang ganda-ganda ng work mo sa Makati. Bakit ngayon ganyan ka na? Imagine mo, uwi ako. uwi ako sa amin nun, sa Sambales. Uwi ako madaling araw. Kasi nga, galing ako Baguio. Pag uwi ko, alas 6 ng, ng umaga, Titimpla na ako ng kape ni Nanay ko, pakainin niya ako. Ako gutom na gutom ako, ah patay gutom ako noon. Tapos, after ko kumain, ligo, bihis, pupunta ako ng tao ko. Di ba? Talaga awa-away Nanay ko sa akin. Ano'ng iyaris sa'yo? Di diba? ba? Diba? Ganiyan, di ba? Hindi niya kasi naintindihan dati. O ngayon naintindihan niya na 'nung no? kumikita na ako, naintindihan niya na, di ba? Kaya sabi ko, grabe sakripisyo ko dati, talagang kinalimutan ko yung wala, umalis ako sa comfort zone. Diba dumating ako sa point na talagang wala akong makain, wala akong pera ni pambasahe, nangingiya ako sa nanay ko, hiya-hiya ako eh. Maganda na may work ko dati, hindi ako nawawalan ng pera sa Makati, pero nag-uuna premier talagang na-naano ako, eh. alam mo 'yun, <laughs> naubos eh. Diba kasi inalis ko yung comfort, sabi ko, wala. Diba kung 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 mas mararanasan ko lang sarap, wala, eh. kung hindi ko mararanasan yung hirap dito, wala mangyayari sa akin. So, umalis talaga ang comfort zone ko. Kaya simula noon, talagang ano ako eh, yung alam mo yung pusa sa kadaga pag naghahabolan, 'di ba? Ang, ang lagi, na nananalo yung daga. Kasi magkaiba sila ng takbo. Yung daga, yung pusa kaya tumatakbo dahil 'di ba, makain yung daga. Pagkain lang yung yung goal niya. Kaya siya tumatakbo dahil sa pagkain. Yung daga kaya tumatakbo kasi buhay ang nakataya. Kaya ngayon, di siya pwede. Di ba, kumbaga, ganun eh. Uh, siguro, kung bakit sabi ko nga ganito ako. Yung takbo ko kasi hindi lang yung hindi hindi mababaw yung dahilan ni. Eh. Sobrang lalim. Kumbaga yung deep way ko talagang sobrang lalim. Kaya hindi pwedeng alam mo yun, hindi ako pwedeng maglaylo, hindi ako pwedeng tamarin. Kailangan talagang So, yun, 'di ba? Get out of your comfort zone. Ah, uh, walang walang masarap diyan. 'Di ba? Sabi nga is uh, ang buhay natin is pahiram lang to ni God, di ba? Uh thankful, di ba? Thankful tayo sa kanya dahil nandito tayo sa mundo. So, ang buhay hindi siya hindi to pahabaan. Di ba? Minsan lang tayo mabubuhay, di ba? Sarapan natin. And uh, ibigay natin, alam mo 'yun, bigyan natin ng magandang uh, future yung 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 mga mahal natin sa buhay family natin, di ba? Mga magulang natin matatandaan na 'yan, di ba? Actually, yun yung, sabi ko nga, yun yung pinaka yung gusto ko yung yung greatest achievement ko yung yung family ko talaga is, 'di ba? Kagaya nangyayari sa sa iba yung mapagawan ko sila ng malaking bahay, 'di ba? mapagawang ko sila na, 'di ba? Yung madala ko sila sa ibang bansa, 'di ba? Bago man lang sila kunin ni Lord, 'di ba? Yung masabi mo na, 'di ba? Yung makita mo sa kanila yung yung ngiti, 'di ba? Yung priceless yun eh, 'di ba? Yung mabigay mo sa kanila So, alam mo yon kung ganun siguro, goal mo. Eh, masarap sa Uno Premier, pwede mangyari yun. Kaya sabi ko nga, uh, kalaban natin dito oras. Kung akala mo, <clears throat> hindi ka nagmamadali kasi akala mo, bata ka pa, iba, okay naman family mo. Pes, ang bilis na lang ng araw, ang bilis ng oras. ba diba? Ano ngayon? October na. Oh. Ilang araw na lang, Pasko na. Ilang araw na lang, New Year na. twenty 22, 22 na naman. Ang bilis ng araw. So kung hindi ka magmamadali, wala mangyayari sa atin. Nasa huli ang pagsisisi. 'Di ba? Ang dami nang mamatay ngayon oh, dahil sa pandemic, oh. Tama. So hindi natin alam ang buhay. So habang buhay pa, habang buhay pa yung mga mahal natin sa buhay, ibigay natin yung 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 masarap, ibigay natin yung yung karapat dapat na na yung para sa kanila. Tama at mangyayari lang yung pag kumikita tayo ng malaki. Tama. Oh. Di diba, yung time and financial freedom? Bigay natin. Pag may time and financial freedom ka na, oh. Pag may time freedom ka na, oh, pwede mo siyang samahan. Di ba? oh, ano ba, matanda na yung pera, oh. pwede mo siyang samahan. Kasi may time freedom ka eh. oh. at the same time, may financial freedom ka, oh. Pag kung ano man kailangan nila, di ba? Sa, sa, family mo, magulang mo, may mo lahat. Kasi financial freedom ka din eh. Tama? So, di ba? Mabilis lang ang oras. Huwag tayong, alam mo yon yung iba kasi, ano eh, yung, ano lang eh, easy-easy lang eh. Di ba? Hindi ganun. Kung, kung sa tingin mo, ikaw okay ka, tumingin ka sa paligid mo, tumingin ka sa family mo, sa mga relatives mo, baka sila hindi okay. Baka, baka kailangan nila lang tulong mo. Tama? So, again, get out of your comfort zone. Walang, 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 hindi ka mag-grow dyan. Kung, kung, alam mo yon yung cycle mo, paulit-ulit lang, ganyan-ganyan lang. Oo, sinasabay mo ang Uno Premier. Sinasabay mo Uno Premier. Pero, hindi mo binibigay yung best mo. Hindi mo maitodo. Kasi, hindi mo maiwan. Hindi mo maiwan yung mga, dati mo na nakasanayan. ba? Diba? Isagad mo. di ba? Iwanan mo muna yung, mga nakasanayan mo dati na sa tingin mo alam mo sa sarili mo na hindi ka naman a-ascend o mag-grow. Get out of your comfort zone. 'Di ba? Sigurado ako pag umalis ka diyan, sigurado ako. Simula na, 'di ba? Simula na ang asenso mo. Sunod-sunod na 'yan. 'Di ba? Sakripisyo, 'di ba? Pag nagsakripisyo ka, binigay mo lahat dito sa Uno Premier. Sabi nga nila, bigyan mo na maraming oras ang negosyo, bigyan mo na maraming oras ang Uno Premier kasi balang araw bibigyan kanya rin ng maraming oras. Paano? Ngayon, yung oras mo ngayon, itodo mo, iibuhos mo lahat sa Uno Premier. Dapat yung yung uh, 24 hours o oh, lahat naman tayo, 'di ba? pare naman tayo ng oras, lahat tayo. Meron lang 24 oras, 'di ba? Sa isang araw. Oh, ang tanong, saan ubus oras mo? Yung oras mo, i-google mo lahat sa Uno Premier. Itodo mo, il ilagay mo lahat sa Uno Premier. Tama? Kasi darating ang time, bibigyan ka niya rin ng maraming oras. Halimbawa, marami ka ng pera. Oo, alam ka naman, di ba? Ahataw ah, ka pa ba? Leverage ka na. O, ngayon, marami ka ng oras sa family mo. Marami ka ng oras sa anak mo. Marami ka ng oras sa, sa girlfriend mo, boyfriend mo, husband, wife mo. Tama, kasi leverage ka na eh. Pero ngayon na nagsisimula, hindi ka pa leverage. Ibigay mo lahat ng oras mo sa Uno Premier balang araw ibabalik niya sa iyo. Tama 'yun, time and effort ibigay mo. 'Di ba? Uno Premier muna, 'yung time and effort mo Uno Premier muna. Balang araw, sabi nga, mahalin mo ang Uno Premier. Mahalin mo 'yung company. Mahalin mo yung mga tao dito. Mahalin mo yung mga mentor mo, mga coaches mo. Mahalin mo yung mga partners mo. Kasi balang araw, ibabalik sa atin yan ng company. Ibabalik sa atin ang uno premier pagmamahal na niyan. At ang matindi, hindi lang ikaw ang mamahalin niya. Buong pamilya mo mamahalin niya. Ibi-bless Bibigyan Bib niya ng marangyang buhay. Tama. Kaya, mahalin mo to. Ibigay mo yung todo. Ibig kung paano mo minahal yung yung jowa mo, kung paano mo minahal yung boyfriend mo, girlfriend mo, mas higit pa dapat ang ibigay mo sa uno premier kasi dito bibigyan ka na maging hawang buhay. Tama? Tama. Tama hmm. Sa mga single, di ba? Oh. <laughs> di ba? So, ganun lang guys. Uh, again. Ah, uh, sige, bago ako matapos, kwento na lang ako, okay lang ba? Yes. Ayun, 'di ba? <laughs> Ito gas gas na to, paulit-ulit naririnig ng mga tao ko dito. <clears throat> Actually, nandito pa sila oh, no oras na oh. Ay kinig oh. oh diba? Grabe. Grabe. Grabe commitment na mga 'yan, 'di ba? May curfew pa dito, 'di ba? Ayaw pa magsiuwian 'di diba? <laughs> <Grabe>, no. Ah, <laughs> uh, share ko lang no. Alam niyo ba 'yung kwento ng ano ng Camel? <laughs> yung Camel na lang kasi na miss ko to eh. <laughs> Meron kasi mag mag, mag ano ah uh, uh, mag-ama, mag-ama na Camel. Ah uh, si Junjun yung bata. <laughs> Saka yung daddy niya no. So, meron mag-ama na Camel. Ngayon, sabi ni sabi ni ano ah uh, magkasama sila. Sabi ni nung, nung bata, sabi ni Junjun yung Camel. Sabi niya, "Dad. Dad no." <laughs> mayaman eh. Dad, sabi niya. Ah, uh, pwede ba magtanong? Sumagot yung daddy. Sabi niya, ano yun anak? Ah, dad. Ah, uh, bakit tayo merong ano? Bakit tayo merong mga mahabang pilik mata? Sabi nung daddy, ah, ganun ba anak? Ah, anak, kaya tayo merong mahabang pilik mata dahil yan sa journey. Kasi habang nasa journey tayo, habang naglalakbay tayo sa sa napakainit na desierto, minsan may mga bagyo or may mga sandstorm na pwede tayong mapuwing. Pwede malagyan ng buhangin yung, yung mata natin. Pero dahil bini- uh, meron tayong mahabang pilik mata, binigyan tayo ng mahabang pilik mata, protection natin yun sa sa alikabok o sa buhangin sandstorm ah ganun ba sabi ng anak sabi ni Junjun -Jun. ngayon makalipas ang ilang minuto humirit ulit si Jun Junjun sabi niya dad dad okay lang ba isa pang question okay ano ba yun anak sabi nung daddy ah dad bakit tayo mayroong mahabang binti? Ah, ganun ba anak? Sabi ng daddy, sumagot yung daddy. Anak, dahil din yan sa so journey. Kasi pag naglalakbay tayo sa napakalawak na disyerto, misan mayroong mga butas. May mga malalambot. Malalambot na sand. Na pag tumapak tayo doon, pwede tayong mahulog. Kaya lang, dahil meron tayong mga, mga, mahaba na, na binti kahit mashoot man tayo sa butas na yan, pwede tayong makaahon ulit. Ah, oh, okay. Sabi ni Junjun, di ba? Grabe, no? Pinagpala pala tayo, sabi ni Junjun. Sana all. <laughs> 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 ah, oh, Makalipas ang ilang minuto, humirit ulit si Junjun. Dad, dad, sabi niya. Baka mamaya nakukulitan ka na. Kaya lang, gusto ko pa ulit magtanong. Eh. Last na, di ba? O oh, sige anak, ano ba yun anak? Sabi nung da daddy. Dad, ito talaga yung gusto ko itanong kanina pa. Bakit tayong merong malaking bukol sa likod? Camel <laughs> nga, di ba? So sabi nung daddy, Ah anak, dahil din niya sa journey. Kasi pag naglalakbay tayo anak sa napaka lawak at napaka init na desierto, pwede tayong mauhaw. Isa e disyerto, anak, walang tubig. Walang dagat. Sa Dubai lang 'yon, 'di ba? <laughs> May dagat. <laughs> Man-made. <laughs> so anak, pwede tayong mauhaw sa disyerto. Kaya lang dahil meron tayong bukol sa likod. Alam mo ba anak, yung bukol natin sa likod, katumbas niyan 40 gallons ng tubig. Nayan yung hindi tayo mauhaw dahil meron tayong baon-baon sa likod na 40 gallons na tubig. Kaya kahit na napakalayo ng paglalakbay natin sa napakainit na desyerto, hindi hindi tayo mauuhaw. Lahat ng hayop namatay na sa uhaw, <laughs> tayo buhay pa rin. <laughs> wow, sabi ng anak, 'di ba? Manghang mangangay ng anak. Grabe dad. Pinagpala talaga tayo. Napakaswerte pala natin. 'Di ba? Yung ibang hayop pinagtatawanan ako, sabi, may bukol daw sa likod. <laughs> Pero yung pala napakaswerte natin, dad. Thank you, sabi nung sabi ni Jun Jun, di ba? Oh, makalipas ang mga limang minuto, akala nung daddy, tapos na. <laughs> yung pala, meron pa. Umirit ulit si Junjun, dad. <laughs> Pasensya ka na. Last na. Okay, sabi. Sabi nung daddy, okay anak, last na talaga yan. <laughs> ano ba yon Sabi niya. Dad, kung meron, kung binigyan tayo, sabi nung, ito na yung tanong nung, nung bata. Dad, kung kung meron, kung binigyan tayo ng Diyos ng mahabang pilik mata dahil para sa journey. At binigyan tayo ng mahabang binti para sa journey. At binigyan din tayo ng ng bukol sa likod para sa journey para sa paglalakbay natin. Dad, bakit tayo nandito sa zoo? Hindi <laughs> na si Daddy. Tamimik si Daddy. Di ba? Hindi na kapagsalita. Which is, totoo naman, di ba? Minsan kasi alam mo kung, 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 kung i -re relate natin sa, sa buhay natin. No? Para, para rin tayong ano eh, alam mo yon yung mag-amang mag kamil. Mag alam mo, uh, ang Diyos binigyan tayo ng talento, di ba? Skills, di ba? uh, pag-iisip, di ba? Sa, sa lahat ng ginawa niya sa, sa mundo, tayo yung pinaka-special. Di ba? Binigay na sa atin lahat. Pero bakit nananatili tayo sa zoo? Bakit nananatili tayo sa sa comfort zone? Yung sinasabi doon sa kwento na yun na zoo, yun yung comfort zone eh. Di ba? Sabi ng Diyos, di ba? Uh, nasa Bible yan, Jeremiah, ano ba yun? Di ba? For I know ano yan ano yan Yung ano yan yung Jeremiah 29:11 uh -huh. po. For I know, I know the plans I have the plan. for you. I have for the you. Oh, plans for you. Oh, the Lord po. Yes. Uh -huh. Di ba? Si si God, si Lord mismo ating Ama, gusto niya maging mayaman tayo. Gusto niya ibigay sa atin lahat. Tama? Oo. Oh. Kaya lang tayo Di ba? Kapag binigay na sa atin lahat, bakit? Bakit na, tayo nasa comfort zone? Bakit bakit hindi natin gamitin yung yung skills natin, yung unique talent natin? Bakit hindi natin gamitin 'yon para makuha natin mga natin? Sayang naman. 'Di ba? Bakit ka natatakot? Anong kinakatakot mo? So, alam mo 'yon, hindi ka mag-grow, hindi mag-explore ka. 'Di ba? Umalis ka sa comfort zone mo. Ito na opportunity na 'o, uno primero, pwede na natin makuha mga natin, 'no? So bakit hanggang ngayon? Ano ano pa kinakatakot mo? Ano ano pa kinakahiya mo? Gawin mo na lahat. Huwag mo sayangin yung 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 binigay sa atin na talento, na skills, na talino. Alam mo 'yon? Huwag natin sayangin. Diba? Gamitin natin sa tama. Gamitin natin para, alam mo yun, mabigyan natin ng magandang buhay yung, yung family natin. Ibigay natin sa kanila. Huwag tayong gumaya doon sa, sa mag-ama na camel, diba? Na, na, tili na lang sa zoo. Kasi balang araw, kawawa tayo. Tatanda tayo mahirap. Tatanda kang kakatrabaho, walang nangyayari sa atin. Which is yun yung ayaw natin mangyari. Kawawa yung magiging anak natin. Kawawa yung iiwanan natin pag tumanda tayo mahirap. Tama? So yun lang. no Sana marami kayo natutunan, lalo na doon sa kwento na yun. No? So maraming salamat. Again, Sir Mike, sobrang privilege. No? Basta pag kailangan mo tulong ko, nandito lang ako. No? Ang, ang, ang buong F4 summer. Ah, uh, sabi ko nga hindi na hindi na tayo iba no ang tiger one well there you have it our how to become a global top earner thank you very much for the pointers applying Jeff Jefferson tuloy nga kailangan aralin mo yung business natin mag-focus ka so fake without action is this so kailangan mga natutunan natin i apply natin sa ating uh, business tapos of course get out of the comfort zone at huwag natin kakalimutan lagi si Lord Ayan. So, thank you sa mga lahat na na-subscribe. Share natin to. But wait, there's more. May post credits yung pa dito. Yung mga comments ng mga other global top earners. Panoorin nyo after this video. And hopefully, ang next nating uh, guest is the upline general icon na lane and Hopefully, ma you can join us. For our raffle, congratulations to Midnight Gazer. So, ikaw ang first raffle winner. Kung ikaw ay gusto mga makasama sa next raffle natin ng two kojic soup. Yun, napakaganda yan, no? Please comment down below. Ayan, subscribe na para sa malalaman mo yung, yung mga susunod na na tips and tricks. And of course, yung ating upcoming mga videos natin, yung ating tooth, tooth how to take care of your tooth, ayan. Tapos yung how to handle depression, and of course, yung arts natin, no? Ang ganda upcoming na rin yung mga beauty tips ng mga anak ko, panoorin nyo at yung mga toys PS4 games ni So thank you very much for tuning in. To God be the glory, see you at the top.